Kakabalik lang namin from our pre-retirement trip. And now we have a chance to breathe, reflect, and tick off 2 countries on our bucket list, Spain at saka Portugal. Pero don't worry, this vlog is not about showing off travels. Gusto lang namin i-share sa inyo yung mga natutunan namin. Kasi habang naglilibot kami, marami kaming na-meet ng mga kababayan natin. Yeah. At dahil doon, napaisip tuloy kami doon sa tanong na, saan ba mas okay mag-retire? Sa Pilipinas, sa Amerika, or somewhere else? Kapag narinig natin ng word na retirement, madalas ang unang pumapasok sa isip ay pagbabalik bayan. Ang umuwi sa Pinas, doon tatanda, at kasama ang pamilya. Pero ngayon, marami na rin kababayan na tumitingin sa Spain as a retirement home. So bakit Spain? First, history. Di ba alam naman natin lahat na over 300 years tayong under Spain. Kaya natural na familiar na tayo sa culture, language, at pati pagkain nga eh. Pero beyond culture, andito yung mga practical reasons. Number 1, yung residency papers. Compared sa ibang European countries, mas open ang Spain. At maraming ways para maging legal, tulad ng employment-based residency, family reunification, marriage or partnership, at yung pinaka-common para sa retirees, ang tinatawag na non-lucrative visa or NLV. Ito yung visa na ginagamit ng karamihan sa retirees. Ang kailangan mo lang ay yung mga proof of stable income, tulad ng yung mga pension mo, savings, investments. Tapos, you need also private health insurance with full coverage. Tapos, dapat meron ka rin clean criminal record. At kailangan mo rin na may proof ka na may matitirhan ka sa Spain. Either mag-rent ka or, meron kang sariling bahay. Usually, 1 year muna ang visa. Tapos, renewable for 2 years. Pag naka 5 years ka na tuloy-tuloy, pwede ka na mag-apply for permanent residency. And eventually, that will lead to citizenship. Ang good news pa, for Filipinos, mas mabilis ang pathway. Imbis na 10 years, gaya ng ibang foreigners, 2 years lang ng legal residency, pwede ka na mag-apply for Spanish citizenship. And you know what? That's a very big advantage. Number 2 naman is healthcare. Yung healthcare sa Spain is one of the best in Europe. Kung resident ka through that non-lucrative visa, pwede ka mag-enroll sa public healthcare system. Libre or very minimal ang bayad. May option din for private insurance na mas mabilis ang access. Yes. Lahat po ng medical expenses dito free. Libre lahat ng hospital. Yun ang pinakamadali. Hospitalization yun. Gamot, lahat. Meron kayong operation, lahat. Kaya yung ibang mga Pilipino na nag-retire na, ang ginagawa, pag alin ng 65, nag-retire na sila, bumabalik dito para lang magpagamot. Katapos ang number 3, yung lifestyle nila. Spain is known for its relaxed way of life. Hindi masyadong stressful. May siesta culture pa. And weather is milder. Saka pagkain, healthy at Tapos meron pa silang mga fresh markets. Yung mga tinapay nila, talagang Sarap. Iba-ibang klase. May matitigas. pero masarap talaga. Yeah. Yung masarap na olive oil, tsaka Yun. talagang affordable wine. Nako, yan. Ang hilig nila talaga sa mga tapas, no? Yeah. Talagang chill-chill lang sila doon sa mga bangketa, di ba? Saka tapas, kung ilang lang mga ulam nila, busog ka na eh. Oo. Talagang ano lang yan, talagang gusto lang nila yung Congregate, drinking, tapos ahap sila ng ibang bar, tapas na naman. Kwento-kwentuhan. Oh, Yun ang grabe. pastime nila eh. Grabe. Tapos, maraming senior discounts. Tapos, merong free museum days at safe ang streets. Para sa mga retirees, malaking bagay yung ganitong quality of life. Mhm. So, ilist namin ang pros and cons. So, ang una, yung quality healthcare.
And secondly, safe environment. Siyempre, kailangan vigilant ka. Beware of pickpockets. Kahit saan naman eh. No, diba? meron naman. Tapos sa buhay, mas mabagal ang takbo. Kasi tawag nga nila is siesta life. Oo. Tapos mas affordable siya kaysa ibang European countries. Malapit rin siya sa rest of the European countries, lalo na sa mga adventurous at mahilig mag-travel. Tapos maganda rin ang transportation system dito sa Spain. Very efficient. At ang importante is malaki na rin community ng mga kababayan natin dito. Especially sa Barcelona and Madrid. So sa cons naman, malayo pa rin sa Pilipinas. So kung family mo ay mostly nandun, mahirap bumisita palagi. Another one is yung language barrier, kung hindi ka marunong mag-Spanish. Although, yung mga kababayan na na-meet namin, ang gagaling mag-Espanyol. Yung iba nga, 2 years pa lang magaling na magsalita. Kasi yung language natin, yung Tagalog, is derived sa Spanish, diba? Yeah. At syempre, kahit mas mura siya sa ibang European country, mas mataas pa rin ang gastos compared sa living sa probinsya sa Pilipinas. Magkano apartment? Ang apartment, pinakamura, 700, 750. 700. Pero pag sa sentro mismo, yun, medyo mahal yung pricing niya. Mga 800. Mga 800? 700. Ang pagkain wala, pare-pareho. Yung kaya nga Mura, sabi, sabihin, magkano isang buwan? Kunyari, 2 tao lang ha. kung di kayo maluho, siguro mga 200 kaya nyo. Hindi talaga ha. Dahil dito na sabi na, ang pagkain ng mayaman, pagkain ng mahirap. Pare-pareho. Pare-pareho. Ang prutas, ganun din. Sense mo lang mabibili. Nakatingnan naman yung mga At saka yung transportation, madali, no? transportation. Ganun. Train, metro. Siyempre, pag pinag-uusapan ng retirement, isa sa pinaka-importanting tanong is, magkano ba ang gastos sa Spain? Ngayon, pag-usapan natin ang monthly expenses. I'm gonna show you the average cost per category para mas madali. At i-convert ko na rin to sa US dollars. So if you're living in the city center, katulad ng Madrid and Barcelona, rent will be at $1,000. Utilities, groceries, transportation, and cell phone would be like around 700. Health insurance is at 250. And note also na ito ay ang Adeslas na insurance. It's one of the most popular choices for NLV visa holders. And then miscellaneous naman is at 450 with a total of $2,400 per month. Kung nakatira ka naman sa suburbs, ang rent is at $800. Yung utilities, groceries, transpo, and cell phone is at $600 naman. Health insurance is at $250 and miscellaneous is at $350 with a total of $2,000. Pero kung ikaw ay resident or Spanish citizen, pag tinanggal mo yung health insurance, ang laki ng ibababa ng monthly expenses mo. So yung amount na to it really depends on your lifestyle. Kung mahilig kang lumabas, mahilig kang kumain, or syempre, tataas yung amount nun. So it really depends. This is just, like a guideline para lang makita natin more or less kung magkano ba ang cost of living sa Spain. May nakausap kaming kababayan. Yung sinasabi niya na dito siya na magre-retire kasi stable ang future ng kids at maganda talaga ang healthcare system. And I guess nasanay na rin sila. Pero syempre, may iba pa rin nagsasabi na iba pa rin ang feeling ng retirement sa Pilipinas. Kung maabot ka pa, doon ako sa Pilipinas. Mas gusto mo pa rin sa Pilipinas mag-retire? Siyempre, Oh, kasi doon tayo galing. Kasi mas maganda sa atin. mas maganda sa atin. Matagal na po ako dito. Matagal na kayo dito? Mga ilang years na? Ilan na po? 25 years. Kaya siguro wala talagang iisang sagot eh. For some, Spain is about security and stability. For others naman, the Philippines will always be home kasi andun ang puso. Pero ang bottom line is, para sa amin, itong trip was more than sightseeing. It reminded us that retirement isn't just about where you live, kundi kung saan ka panatag at masaya. So, Spain, America, or Philippines? Lahat naman may pros and cons. Pero ang tunay na retirement home ay yung nagbibigay ng peace, joy, at love.